Harap, labi pingisin yan. Labi. Pumasa ko sa medyo kasing biya mo gusto. Wala ako sisipaw na ako. Lahi na. Di na ko kasabot. Kamusabutan ako. Eh, ito ko magtay mabisara. Salika mo kung Tomas. Pumasa ko. Mapanyakit din naman sa mayroon ko si Biyaw. May talaw. May talaw. Naipagsabi nyo. Yan yun ako si Piag Laso-Lasuan. Pwede. Yan yun ako. Lima-limahay doon. Opo. Ngati ba? Pwede. May ito rin ang ginamukay mo. Sa wala ko na yan lagot yan. Ay, mga problema si Malagot yan. Kamatis. Bukon. Ano yung kungas? May mga problema si Maungas. Laos in English. Take good care of your close body home. Ano yun natin? Kinakulin ako makakati magulo. May ito ko rin mga lay. Hindi unahin doon si Sangbay. Nagkamulit kaya na masimbihan. Ay, pagka... Ayan nyo ako ma. Sukat na ako lang po sa aso-aso ba pagkano ka sa pingala. May ito rin pingala. Mareon pingala. Nang ni Bangi? Ha-English si pingala. Welcome to the home of Cobra Package. English aja. Milikan padak. May... Uni Bangi. Imangi amon, iyan niya ako. Saan ikaw? Amo na maya ito yung kakuanan. Yan naman ako magpali roon. Ikaw maas na ako, wari mo ko papagbaliw. Magitok na. Mga lay pagkawali ko to. Amo niyo pareho mga laipa ko. Pareho di. Kali ka mamagandat ka ako. Tiyagadatan. May pagandat mo ka ako. Ipagadat na mo kay mo, ikato iniyo to, magmapdak man ka, isang kita hari-hari, usahin ka. Kaya tangkusa ha. Gawin na siri kami nagmiyat kay may bukon ama. Ba't nakaadat kami kayo? Kami ito ko magtema bisara. May ita. Psychology ako bisara minuto. Bukunin niyat niyo ka ako, amayin niyat niyo ka ako amo. Akan ako niya at ama pasan ikaw rin Tomas na mo. Ina na mo ka mukha. Napay kayo nabihan. Uy, ikaw magsukma ni Boko pa nga. Bukunin niyat niyo ka ako maas. Ulit niya. Hehehe, long niya. Long yun. So kita ko kaya katawa ko lang kuyo yun. Ay, wag ko magsuk, matubo ko pa. Boko pa nga. Bukunin niyat niyo ka ako maas. Inyat niyo ka ako ungas. Kita na. Gabistuan pa ka mo. Nalbat na gumubak-ubak pa isang bumbong na. Na. Maray ikaw titiyan. Amon sa muna dyan. Bukon. Ay nako mga magpikil simbihan. Pasal ibigay ni mag-usaw sa rin. Pagkakita nyo tauro kain, gabi na kita magtemanghod. Nagulong-ulong Pwede na. ba ni Bisara? Oh. Kaputod biya din meaning niya. Tayo mangon iro ba mo eh? Pangalay na ko ba? Di last. Magjanji na kita magjanji. Magjanji kita. Magjanji. Line! Ano di ako lumayad, di rin kita. Wah, iba nagdurupang sa suso. Ako si magdurupang sa suso. Ika ko di. Enjoy ka ako, enjoy. Kasi mo naman. Di last na hindi. Pangalay pa kao. Ang makalaya ko, sabihin ni Pate Mangod. Ako ni. Manakabaw. Ay, manakabaw. Pagkalambay ito na ito ko, Nabihin ni, para rin pagsambay niyo. Para nyo na. Pareho. Tumtuman nyo, banyuri para yaon. Lahat niya kamusin puway tao, puway signal, puway ba? May ito. Anak nila nyo rin di aluman. Welcome. Kata naluman mo. Sabilin sana all. Mujur. Okay, pareho pangalay mo. Di last na ini Sila sa parayawa. Butangan pamanyap yan. Ano na ba yung sakay wakyan? Niyatay na. Uy, ko nakakita sa ulit pag-ito.
Ayan ako, karapawan, kiyato sa karapawan. Ito masa ko ini. Ay, ila. Wala mo kakita. Wala mo nakita. Wala pa kayo. Ako na. Alin po yung mga pala kita tol. Ay,